Okay. Okay. Yes. So let's proceed with our discussions for the HPE part. So to begin with, let me introduce you the HPE product portfolio. Okay. So for the portfolio, we have four models. So starting with the 8200 up to the 8450. So yung mga models na 8200 hanggang 8440, ang tawag po sa kanila is hybrid flash. Once we say hybrid flash, sa mga hindi pa familiar, combination siya ng HPE tsaka SSD. Okay, yung 8450, siya po yung optimized for SSD. So, yung mga nakikita na disk sa kanya is pure SSD po siya. So, ang tawag sa kanya is all flash. Okay? So, what's good thing about the HP 3PAR is once na purchase ito ni client, ni customer, meron na po siyang mga bundled software na kasama. So, marami pong included doon sa software bundles, software licenses. Example po is yung adaptive flash cache, adaptive optimization, so thin technologies, and priority optimization. So technically, ang purpose po nitong mga software license is to optimize yung performance ng HP 3PAR store server. Okay po, HP 3PAR is considered a unified storage. So bakit po siya unified storage? Simply because included din po sa mga bundled software licenses yung ating persona software or file persona. So si file persona is using the 3PAR is utilized for file sharing. So primarily focus kasi ni HP 3PAR is for the virtualizations, databases, but with the file persona, pwede rin po siyang magamit si 3PAR para sa mga file sharing. So NAS po, network attached storage. So itong file persona natin is free license na po siya, bundle na po siya sa ating HP 3PAR. Okay, let's proceed with the 3PAR Tier 1 All-Flash Foundations. Sa mga hindi familiar with the word na Tier 1 sa storage, ang mga Tier 1 is yung mga applications na kumakain ng mga big resources sa hardware. So yung mga extensive applications. Most common, best example dyan is yung mga databases na Oracle, SAP HANA, yun yung mga best example ng mga Tier 1 applications. So what are the foundations with the HP 3PAR? So tatlo siya. I-break down natin one by one. Una is being flexible. So why? Because as I discussed earlier, yung file persona software na utilized for file sharing, flexible siya kasi unified na siya. Pwedeng magamit siya being a NAS, at the same time, pwede din siyang gamitin yung storage na to being storage area network or SAN, which is doon i-install yung mga VMwares and then some mga databases just like that. Okay? So far po ba may mga questions po ba? Feel free to chat sa ating chat box. So if none po, let's proceed po sa second foundation. Powerful. So what makes HP 3PAR store server powerful? Simply because
marami siyang ina-adapt na mga common softwares, applications. Included na rin yung mga tier 1 applications na nabanggit ko kanina. So makikita niyo naman po sa slides. So it is compatible with the VMware, compatible with the HPE UX, SUSE, Oracle, Citrix. So mas marami siyang software selections na maa-adapt. So mas ano po siya, mas reliable siya. And the third one, the foundation ng HPE 3PAR is yung resiliency. So what is resiliency? So technically, to understand, ito lang po is yung high availability na lang po, which means laging merong mag-pair sa mga hardware components ni 3PAR. For example, sa power supply. So kailangan dalawa siya para in terms na magkaroon ng failure yung isang hardware na power supply, continuous up and running pa rin yung hardware natin. So ganun yung ibig sabihin ng resiliency. At the same time, part din ng resiliency yung synchronization. So meron kasing requirements si customer na kailangan mag-replicate yung dalawang storage. So pwedeng replicate ng real time. Yes, supported ni HPE 3PAR yung replications. Okay? At the same time din po, yung mga workload ng replication na to, pwede rin po natin siyang i-backup. So we have a separate hardware now, which we call it store once. So siya po yung hardware na pinaglalagyan ng backup nitong HPE 3PAR. Okay? So once na tinandem natin si store once sa 3PAR, it can achieve yung nakita niyo sa slides natin na 23 times faster, 15 times faster restore, dahil meron ding special software na naka-include at naka-bundle sa store once and the 3PAR. Which is, ang maganda po, good news, free din yung software na yon. Okay? Alright. If na-recall nyo po yung kanina na experience unified storage with the 3PAR, at tsaka yung AI-driven, simply because HPE 3PAR considers as an intelligent storage. So what makes HPE 3PAR being intelligent? Simply because the InfoSight application. InfoSight yung applications na ginagamit para maging intelligent yung ating 3PAR. So yon, nag-extend si InfoSight sa 3PAR. So to explain what is InfoSight all about, let's proceed to the next slide. So ayan siya. Nakasama rin po dito na AI-driven, autonomous and aware. Simply because yung InfoSight is it's an AI siya ng 3PAR na it can correlate some reports in a way na kasi to monitor the hardware. Yun yung primarily focus ng InfoSight dito. Okay, so built for cloud, kasi some of our clients is nagta-transform na rin being an hybrid IT, yung may combination ng data center tsaka yung for cloud. So adaptable na rin ni 3PAR yung cloud plus with the InfoSight technology. So as a service experience lang naman po is the way na we sell the 3PAR being an pay-per-use. So pag sinabi natin pay-per-use, excuse me, pay-per-use is parang nagre-rent lang po tayo ng isang hardware at rerentahan mo lang yung specific component na need mo lang. Okay? So what compose
of an info site. So makikita nyo po sa slides, mag-i-start siya sa storage, yung sa may bandang left side ng slide po natin. Next will be the network. Then next to server, tapos papunta sa mga applications. So ang maganda po doon, hindi lang po sa storage yung pagiging ang sinusupport niya being an intelligent. So nag-extend din siya sa network, going to the server hanggang sa mga applications. So paano niya yung minomonitor? Kailangan lang po si HPE 3PAR connected always sa network. And then si info site can be accessed via a normal internet browser, mga Google Chrome, Microsoft Edge, and then may link lang napupunta na infosite.hp.com, enter lang yung credentials, then makikita nyo na sa dashboard yung hardware information. So ito po yung maliit na example ko for the how InfoSite really works. So inaalam niya kung saan nagsimula ang issue, kung sino rin yung responsible, and kung paano siya aayusin. Okay, so kasi ang InfoSite is taga-check and taga-monitor lang ng performance ng storage like 3PAR, network, server, tsaka mga applications. So once mayroon lang siyang makitang problem, let's say hardware side, let's say sa 3PAR, yes, immediately magke-create siya ng case or ticket sa support team and ino-notify si customer, si client. Yun yung maganda doon, merong initiative and proactive yung support. So nakakatulong si InfoSite in a way na sa mga scenario ng after sales and support. Yun po siya. And then another thing, dahil sa machine learning din si InfoSite, so pagka first time niyang maka-encounter, ila-learn niya po yon. And then once na learn, i-store niya yon yung kanyang na-absorb na problem. And then once na merong umulit na problem sa other machine, since meron ng recorded problem or database, is magkakaroon na kaagad ng solution dun sa second machine na naka-experience ng the same na problema. And then basta ang 3PAR mo is connected sa network kahit saan place ka, kahit outside the Philippines ka, at saka connected ka sa InfoSite cloud niya, kasi po is cloud-based din po itong ating application na to. Continuous po yung machine learning po niya. So kanina po 3PAR yung discussion natin, which is unified. Ngayon naman po is nimble storage naman yung ating i-tackle up. So ang nimble storage po is a simple storage, but ang kanyang focus po is more on sa mga extensive applications or mga tier 1 applications. Okay, to begin with, so ito po yung ating mga agenda. So NVMe, portfolio, then try po natin yung live demo ng Nimble. Tapos, if na-recall nyo yung InfoSite kanina, yung ating AI sa 3PAR, dito nyo po malalaman na sa Nimble siya nag-originate. And then, other HPE portfolio. So yeah, to begin with partners. So transforming the data storage experience. So bakit po siya nasabing transforming? Kasi sa ngayon po, dahil most of the time Internet of Things na tayo,
Tsaka nauso na rin po yung mga backup natin sa mga personal cloud. So even sa businesses, ginagamit na rin yung cloud backup. So doon tayo naglalagay ng mga files to preserve and to protect na rin as well. Okay? So yung predictive is part po yan ng InfoSight. So if na-recall nyo naman po yung InfoSight natin kanina, kaya siya nasabing predictive dahil nagkakaroon siya ng machine learning every time po siyang tumatanggap ng mga information from the machine or from the 3PAR and Nimble. Ayan. So sa mga hindi pa familiar sa NVMe, ano lang naman po ito, SSD, basically SSD yung NVMe. Pero mas ano lang siya, mas advanced sa SSD. So mas pinabilis, then mas ano din siya, yung mga sa latency or sa performance is faster siya. So mabilis na nga yung SSD, si NVMe mas faster lalo. Okay, let's check with the Nimble portfolio. So ito po yung ating portfolios for the Nimble. Meron din tayong hybrid, flash, saka all flash. So kung manonotice nyo po sa mga storage natin, almost identical lang din siya. Kanina sa 3PAR, ganyan din po. We have an all flash and then we have an hybrid flash models. So if na-recall nyo po, all flash is lahat SSD and then capable na rin siya for NVMe. Tapos yung hybrid flash, yung mix of hard disk tsaka SSD. So ito lang po yung mga models po natin. The more na tumataas yung models, mas better yung specs niya. So yun po siya. In which technically sa performance din siya nagdi-differentiate. So ito po yung slides for the all flash. The next slide is yung hybrid flash. Okay. Proceed po tayo sa InfoSight. So, paano po na-come up yung idea ng InfoSight? Simply because matagal na pong problem sa data center yung mabagal na application, matagal na response. So, yung tawag po doon is data gap between the customer and the applications. So, yun po, na-come up yung idea ng InfoSight as an AI sa storage. Hindi lang po para storage, pati sa server and then sa network. So, as you notice sa slides po natin, nandyan yung storage up to the point pati yung applications is also included para i-support at i-learn ni InfoSight. Towards naman kasi sa anxiety, based sa statistics po kasi most of the time na biblame lang sa storage yung mga problems. So bali, na makakatulong si InfoSight to eliminate or to reduce that anxiety kay client. Ayan. So, AI for data center, ayan po siya. Pag sinabing multi-cloud flash fabric, included na rin yung all flash natin tsaka yung hybrid flash nating model. Well, yung adaptive flash po is hybrid flash din siya, considered as hybrid flash. Now, kapag pinag-combine natin siya, made-develop din natin yung mga multi-cloud storages. Kasi send na rin kayo ng data sa cloud. At the same time, ang InfoSight natin is machine learning from cloud. So, nagkaroon na po siya ng cross-stack analysis na tinatawag. Yan, cross-stack telemetry or analysis. Simply because
machine learning, global learning, na-recall niyo po sa 3-part topic natin kanina about info site na kahit saang place kayo nandun yung machine, kahit outside the Philippines, since learning yung info site na application, once merong problem sa ibang machine, mabilis na kaagad mabibigyan ng solution dahil record na sa database yung problem and yung solution. Yan. So, cross-telemetry consists of the server, the network switches, kasama ng storage, pati din po yung mga VMware. So, cloud-based platforms are the predictive engine, then yung mga global learning na na-discuss natin kanina, yung may cross-stack telemetry. So, AI-driven management na rin. So, this is composed of the AI for the whole data center. Okay, multi-cloud flash fabric. Ang maganda po pala kay Nimble, non-disruptive po siya. Pag sinabi po natin non-disruptive, kahit working machine, pwede ka po mag-remove ng component at magdagdag ng component. Mag-upgrade ka or mag-replace ka. So, once na want mo mag-upgrade ng capacity, kahit hindi niyo na po i-off, so continuous po yung operation nung machine. So, walang interruption sa productivity sa business ni customer. Okay? So, mag-upgrade ka din ng console or ng hardware na controller kasi meron po kasing console or controller na tinatawag yung storage para po magkaroon ng mga disk read, mga something like that. Pwede pong i-upgrade or i-replace yun without turning off the Nimble. Then, pag once na gusto nyo ring mag cluster, so yung pag-cluster is magko-combine kayo ng 2 or more machines. So, si Nimble, up to 4 machines, pwede natin i-cluster. Sa ibang traditional storage, kailangan pa rin siyang i-turn off yung machine. Pero kay Nimble, kahit hindi na, non-disrupted po siya. So overall, ang benefits na makukuha dito ni customer is continuous yung productivity ng business client. Okay? Okay. So resiliency, to better understand, kung naalala niyo po yung kanina sa 3-part, yun lang yung laging merong naka-pair na hardware. So best example ko kanina, yung dalawang power supply. So kapag tira yung isang power supply, dahil dalawa siya, continuous pa rin yung pag-operate ng machine or nung Nimble. So non-stop availability kung tawagin. Tapos ito kasing rate technically technical siya, pero para ma-understand nyo lang, kailangan kasi nating i-read ang mga hard disk drive or SSD to protect customer data. Yun lang naman yung pinaka-function ng ating grid. Walang data loss para ma-protect yung data ni customer at walang mawawalang mga records. At the same time, as well as pati na rin yung parang sa computer na nilalagyan natin antivirus para hindi ma-virusan yung PC natin. Dito din sa mga storage, may mga integrated din tayo mga protection sa mga hard disk drive din natin. So integrated na po siya kay Nimble. Kasama na rin din po yung encryption. Ayan. So sa mga hindi pa familiar sa encryption, pagka yung sinulat mong data, sinulat mo siya sa disk na naka-encrypt, doon lang siya babasahin. So
kapag nilipat mo yung disk na yun sa ibang machine, hindi po siya mababasa. So doon pa lang meron ng protection na nangyayari. Ayan. With the help of the info site again, yun, di ba po, as you recall, kanina sa topic na sa 3PAR, to eliminate customer anxiety. Why? Because unang-una, wala nang nangyayaring escalation sa mga minor problems. Mga level 1, level 2 kasi mga minor problems. Best example po nun, firmware update. Yun yung mga best example na mga minor problem na nagkaroon ng glitch sa pag-update ng firmware, yun po siya. So no more escalation using the HPE info site. And then nalalaman din yung root cause ng problema. Dahil meron siyang dashboard to show kung ano yung naging cause ng problem. Papakita niya yung kay client. Okay? And then meron with the help of the info site na rin, proactive po siya. So may initiative na kapag ka level 3 na yung issue, yung mga level 3 po, best example is hardware na po. Nasira yung hard disk mo. Let's say, kunwari lang, 2 power supply yung nasira. So with that, using the info site, magkakaroon na kaagad siya ng automatic ticket or case creation. And then, notified kaagad si customer na may problem yung hardware ng Nimble or ng 3PAR. Ayan. So, yun po. Dahil nga po sa takbo ng technology natin towards sa mga cloud. So, di ba po, most of the time, cloud na rin yung ginagamit natin. Kahit din po sa personal, yung mga Google Drive, mga OneDrive. So, cloud-based po yun. So, ito pong for the businesses needs for the cloud, pwede po natin din i-offer yung storage natin for the Nimble. Mag-i-integrate lang po tayo dyan ng mga business design for cloud businesses like Microsoft Azure and then Amazon Web Services na may subscription base. Tapos some minor configuration para i-set up dito kay Nimble. Okay, similar with the 3PAR na may mga bundle software license na kasama. So meron din po siyang all-inclusive software license. So free na po yun. Best example po dyan is yung replication. So included na rin po sa Nimble yun. Ayan. Pag sinabi nating no forklift upgrades, so yun na nga po, part yan ng resilient, part yan ng non-disruptive. Kanina nasabi ko, hindi na kailangan mag-shutdown ng Nimble or i-off para mag-replace ka or mag-upgrade ka ng component. Yan. 6 nines guarantee satisfaction. So ito nga rin po yung dahil sa design si Nimble na non-disruptive. Ayun po. Nakukuha, nati-take advantage ni customer yung 6 nines or at least seconds lang yung downtime na i-require sa business. Ayan. So, most of the time po kasi sa storage, madalas ang pinaka-use case niya, most use cases is for backup. So, kasi kaya ang storage natin is dinesign simply because mas efficient siya to share yung capacity sa mga multiple servers. Kaya po meron tayong mga ganito, may 3PAR and then we have a Nimble. So, yun nga po, most use cases is to back up the customer files. So, ayan po siya. Maganda po dito kahit yung model, let's say yung first model mo na nabili o na-offer kay customer is all flash. And then, soon, magpa-purchase sila ulit ng new hardware na Nimble. Yes, we can offer na rin yung mga hybrid flash
para gawin lang siyang for the backup purposes. So magkakaroon siya ng compatibility sa bawat isa. So that's all of my slides. So thank you again for attending our small webinar for the topic ng nimble storage. So to our next presentation, I would like to call on again Sir Jonathan Acosta to present the nimble DH. Jonathan Acosta to discuss another product from HPE storage. So may kasama na po itong discussion tungkol din sa server. So pinag-combine natin si Nimble tsaka si ProLiant server. Kaya po nagkaroon at na-come up yung solution na tinatawag na disaggregated HCI or hyper-converged infrastructure. So sa mga di pa po familiar sa technology ng hyper-converged infra, ito po yung in one machine, so in one box, pinagsama na po yung server, storage, tsaka yung network. So, ang benefits na makukuha dito ni customer is dahil sama-sama na siya or 3-in-1 na siya, mas madali din po siyang i-manage dahil single platform lang yung pag-manage dito sa tatlong components using the hyperconverged infrastructure. Okay. So later on, bakit siya tinawag na disaggregated? So to introduce with, ang ginamit pong storage po dito is si Nimble. Yes. Kanina we have a separate discussion with the Nimble. So yung topic na yun na Nimble is focus lang noon all about the storage lang na Nimble. But for now, nagkaroon na tayo ng disaggregated HCI. Sinama na natin or partner na natin dito si Nimble tsaka si ProLiant server. So, building blocks ng ating in-offer na DHCI. Nag-start siya with the network, with the management, yung mga virtualization natin, yung server, at syempre yung ating Nimble. So yan po, ito yung mga components na makikita natin sa disaggregated HCI. So storage si Nimble, server si ProLiant, then si VMware yung virtualization software, tapos integrated or kasama na rin sa VMware yung mga for the management para i-manage yung buong components. And then yung embedded na or kasama or built-in na mga network switches na pwede natin i-include. So, tinatawag po natin siyang full stack AI Ops actually. Yun yung ano niya. Okay. So, ano yung bago sa Nimble Storage Disaggregated HCI? So, ang bago po sa kanya is, yun po, meron po tayong updated version na Nimble na recently lang po lumabas, designed for DCHI solutions. And then, yung mga existing na mga ProLiant servers na Gen 10,
is fully optimized for DCHI. So pag pinag-combine na natin po ito, the updated version ng Nimble and then yung mga Gen 10 ProLiant servers plus yung mga bundled na mga virtualization software like yung VMware, mabibigyan na natin si customer ng complete solution for the hyperconverged. Ayan. We have two deployments po for the DCHI. Okay? So, let's say po is meron ng mga existing si customer, may mga existing hardware na siya. Pero gusto nila yung solution ng DCHI. Yes, is it possible? So, is it possible? So, una, discuss natin yung greenfield. So, ano yung greenfield? Ito po yung full stack. Yan po yung greenfield. Full stack kasi, kompleto po siya. Yung network, yung server, tsaka yung storage. So, maganda po itong i-position kapag totally wala pang wala pang solutions si customer at want niya mag-invest para sa hyperconverge. Okay? So, ang counterpart nito is yung HPE SimpliVity. Yan. Kasi si HPE SimpliVity is also an hyperconverged hardware solution. Okay? Okay, towards naman sa support, magiging isang support na rin din siya. Nimble support na rin po. So dahil po bundled na ng ganitong setup, Nimble, ProLiant, Gen 10, and yung mga switches from HPE, ang support po niyan towards sa after sales is Nimble support ang mag-cater po nung after sales. Okay? So what if naman? What if naman is meron na pong existing hardware si customer. Pero gusto pa rin niyang ma-experience or want niya yung solution ng disaggregated HCI. May tinatawag po tayong brownfield. Ayan. Sa brownfield naman, meron ng existing network switch si customer as well as existing server na HP ProLiant na let's say Gen 9 saka Gen 10. Take note po, kailangan din nating i-proper scope si customer sa mga existing hardware niya kung capable siya sa DCHI solution. Yes, kung meron nga siyang ProLiant but Gen 8 below, hindi po siya compatible with the DCHI. So, we need to scope po at kailangan ma-identify natin na Gen 9 at Gen 10 yung server. So, dito, yung Nimble storage na lang yung ating i-offer. First naman sa support, yes, sa after sales, si Nimble support pa rin po for the warranty ng storage. Then, intact pa rin yung point next dito sa ProLiant tsaka sa mga network switches. Yan. Ayun po, towards na rin pala sa scalability. Kung meron po kayong tanong sa pag-scale up, yung magdadagdag tayo ng hardware. Well, kasi sa mga traditional na hyperconverged infra, dahil nga di ba po sa isang box sama-sama yung storage network at server, pag mag-upgrade kayo, ipapares nyo pa rin ng server, storage, tsaka network ulit. So another bili ulit ng buong set ng hardware. Sa DCHI, ang maganda po sa kanya is kung need nyo lang ng server ang idadagdag, server lang po ang kailangan ninyo. Magiging ma-retain pa rin yung storage. Now, kung capacity naman ng storage na kulang, and then sufficient naman si server, sa storage naman na ang
bibili na lang niyo yung hardware. Unlike sa traditional na hyperconverge. So talaga set yung need nyo pong bilhin para magkaroon ng upgrade. So any more questions po so far? Okay. I believe that is the end of my presentation. So thank you po for attending our third topic for the day. So thank you, Sir Jonathan. So again, for those who have questions,